Good morning, guys! Good morning! Mga puyat! Malaking ay bag. Maglilinis kami ngayon ng Palaka! tukak. Kami nahuli kagabi ko. Bakit namatay? Tukak sa Ilocano, ang palaka. Bakit namatay ang te? Ay, baba? Diyan lang tayo? Ang dami namin nakuha, guys. Hop! Namu naman. A few moments later. Guys, lagyan natin ng asin. Lalamasin siya guys ng asin. Para matanggal yung lansa. Hindi mo tinanggal ito. Para matanggal yung lansa guys. Sige na, ano ko na lang. Sige na, sige na. Sige natin sa kablo doon. Guys, itlog na naman. Ah, Nagunahakaw ka man ng itlog. Ano yung bagong itlog kaya ito? dalawa pa. Ito lang yung ulam natin. Meron? Hindi ang tikin wala. Yung ano ko. Dami namin sisiw. Nagpisa na. Yan, may lumilimlim pang 3. Galing. So, aming mga heritage chicken. Kinakain din nila yan pa? Kaya rin nila? Ayun guys, gigisa na natin ang palaka. Mayroon siyang bawang at sibuyas. Yan. Lagyan na natin. Bali guys, ang luto nito ay adobo. Dahil konti lang. Konti lang kasi guys, pero pag marami sana, kahit 3 putahe sana yung magawa natin eh. Next time guys, sa part 2 natin. Ayaw magpakita ng palaka kagabi. Nahiya sa amin. Ano ba? Lagyan natin ng toyo. May nakikitang macho. Lagyan natin guys ng paminta. Ito ang isang nagpapasarap dito sa adobo. One, two, three, come on! Ama, salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa amin. Magamit namin lakas sa aming mga paglilingkod sa iyo. Ito yung hiling namin sa pangalan ni Kristo. Amen. Guys, kakainin na namin yung inilawan namin kagabi yung palaka. Labo. Live dito. Ito yung manghang ma. Malayo eh. Ito yung manghang. Alaga natin yan. Sinangag ang gusto ko. May favorite itlog. Anong ulam mo, ante? Sarap. Ito na yung mga pasin. Ay, paano po? Ang hangyan, pinsan man Mahal sili. yan, ante, ha? Ayun yung hindi mahal ante sa kabila. Wala. Walang kaya. Yakan-yakan. Ante pa. Magasam. Mang, matabig mo yung ano. Kaya wala pa rin. Ano, si Richie ayaw niya ng ganito. Ano? Ginapinto ko lang yun. Kaya mo? Hindi ka pala pwedeng ron magtira doon. Ito na. Ay, ang palagi ulam. Manghang man, di manghang. Wala nga lang sa ante, no? Matanggal. Or saan tiligay talaga naglinis. Talaga. Malinis na malinis. Huwag Tanggal lahat. sulok-sulukan. Ako, Malinis. hintay bang konti? Ano pa yan? Hindi ko dinay. Upo ako yan. Dahil masarap ka man dyan. mga ganito. Naligo pa naman eh.
Guys, ang lasa nito, mas masarap pa siya sa manok. Sa native na manok, mas masarap pa. So, iba yung ano niya. Lasa. Pero yung lasa niya malapit sa karning manok na native. Sa mga hindi pa nakakatikim, sabay na nga ako. Hindi pa ko sa kami gusto. Nung tayo naglusong kagabi, alas 10. Tapos alas 10:30, tapos nag-stop tayo ng ano, bumalik tayo ng alauna. Oo, ang dami. First time kasi. paano ba naman? Isang palaka lang, 5 yung naghahabol. Paliit-liit din nga. Walang kawala guys. Yung palaka. Hiyaw pa ng hiyaw. Naikutan pa naman ng 5 babae. Unang-una. Kaya nga, Naki-shock. nagugulat sila. Ba't kadami? Nagugulat yung palaka eh. Hindi man pala siya nunod yun eh. Pamilyang galamay pala na iwan. Punta ka doon. Nag-intro pa lang ako. Lalaban guys. Libot ping ah. Kagtugo ata mag-upok ka. Ang kadaming ka-attitude oh. Pagano mo kung mga huli? Oo nga siya taga-tukma. May bumati lang taga-tukma ko na yan. Magandamay naman sundo na. Nagsakay ka dyan sana? Bye. Hindi pinagpusukat ba doon na pala. Hindi mo na barto. Tayo sabi niya, sundin ko kaya asawa ko. Nakalimutan niya na yata ako. Sundin ko nga rin asawa ko, namimiss ko na. Kasi hindi pa ako nagkain. Sarap ng kain mo dyan. Yung asawa mo walang makain. Tapos pagdating niya dito, ante, nag-ungat. Dala mo bislak na. Uwe! Aweg! Nagmantaw mga bakbak na tanan. Hindi ka gawin, itunod ko lang yung dibado mo. Sinusundo na guys ng asawa si Auntie Pasay. Mamaya sa Uncle Sunny na magsundo. Wala na dyan. Bakit? Katba. Dump truck. Mamaya dyan nagpapot-bot na dyan ng Uncle Sunny. May dalang pamalo. Guys, mauna na po kami. Kita. May lakad pa kasi sila guys. Guys, mauna na kami. May date daw sila ng mga asawa nila. Sinusundo na sila ng asawa nila guys, may pamalo. Dito kasi kami natulog, kaya sinusundo na sila. Ayan na yung isang asawa, oh. Yung Kantiligaya, pasunod na. Thank you sa masarap na ulam namin, guys. Manood lang kayo, guys, sa aming vlog. Yes! Thank you. Good morning. Sana all. The guys, di pa kami tapos. Ang mahuli, mag-inlaw. Tapos na ako. Ako kanina pa. Kanina pa ako tapos. Si mama na huli. Much later. Kabalin na. Guys, Paligo tayo ng... papaligo kami ng kalabaw. Ay, di ko manabot. Sakyan natin mamaya, guys. Yan, ligon-ligo na siya at galing siya sa initan. Ay, takot man lang. Ayun, takot. Friends tayo, friends. Di ba buntes? Lalaki, Anong pangalan nitong kalabaw na to, ma? Kalabaw maliksi. Hello! Bait siya, oh. Tsa, paliguan mo, Tsa. Sige, go. Hindi magpanyan. Hindi. Yan, takba. Kabulin na ko. Hindi ah. Kung mabulin mo, magtakbo yan. Babae? Babae. Ihulog ka man lang. Bigyan mo sa ako eh. Mas masakit ang malaglag sa kalabaw kaysa kabayo.
Bakit? Ay, yan, pabagsak ang ano niyan. Ako magsakay. Kabayo, wala. Wakas ako magsakay. Nakapatay. Wala, magtakbo. Hindi magtakbo yan. Kabigat daw. Meron, mag-ahon muna eh. Mag-ahon muna. Ka? Hindi na, wag ka na mag-ahon. Ay, huwag na siya baka magtakbo. Pag-alay yung kamay. Kapag datalakay, hindi kayo Nagbagsan mo. Mamaya magtaray yan, magtakbo. Madigom yan. Dakil marag mata na. Hindi ka man marunong magbalanse. Sundan. Pag magganon siya, iganon mo rin katawan mo, sundan mo. Kasday ka ma. Oo, pag magkimbot siya, magpakimbot ka din. Ganun mo yung pit mo. Galaw-galawin mo yung pit mo. Bilisan mo at gamit. Tunan mo, lukso mo. Lukso mo at isaklang mo yung tamo. Sige, mag-gamit. Alex! How?